갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서. Ganda nitong Korean Korea. 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는. Itong ganda rin ito, be. Ne? Kawaii. I'm going crazy. Kore. Yun yung mangda. I'm going Ganda nito. crazy. Yun yung mga type ng sofa. 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Do? Yeah. I'm Kore desu ka? going crazy. Ang kulay lang po yung model mo daw. 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 너. I'm Dore. going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 Ano yung haseng? Hachimang na. Hachimang na na thank you haku. Yuju. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. Maganda dito sa mga ano. 난 아무 말도 할 Gaganda ng mga upuan dito. 첫눈에 Ite. 반한다는 이야기가 Ride na niki. 널 Ano 보는 kaya? 순간 何これ 이해가 됐어. なんかローラーみたいなこれ 매번 야야야야야 Wa. 불러 널 야야야야야. Kore gay ne. Saisho ne. 하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 Ito sana. Ito. Yung mga pagaya sa Pinas. Babi wa? 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠. Kore mo table ka kire. Kore na kore. Ha? 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 Ine. 보며 대답 없이 미소만 짓는데. Wala sanang batang makulit. Gusto ko ng gray. Ine kore ine. Saan to? Ang presyo na namang kore mo ine. Aray doon kore ine. Kung table. Nakusupi. Nendo. Kore mo ine. Ato si Skina kore.
Pag sabi mo gusto mo, sabi niya ayaw niya. Do, babi ko rin. Dami? Kore ne, iya, redon, kore. Ito. Sigaw, kore cabinet. Dakara, kore gayit ata si gayit daro, dati ne. Yan sana kasi pag ano, window. Safe. Ini kore. Do. Oro nang ko. Kore ya mo to ya sige. Ako mang ko. Ganda. Pero man, ganito parang kulay na sinasabi ko na isa rin. 아치고. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 Ito na yung gusto. 매번 야야야야야 Yeah. 불러 널 야야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 Ini. I'm going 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 Kore crazy gayo. Mamoshi. I'm going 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 crazy naman? 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah I'm going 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 crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going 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 crazy Yung 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 May napili na ako. Yan I'm yung going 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 crazy I'm going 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 crazy Ito na lang.
upuan niya. Kano? Mahal ha? Yung mangklas lang kami. Kailangan 6 pa. 6 na pares. Aray ko, sakit ah. Ayan sa aking mga ninuno. Hindi naman siya matulis kaya okay lang. Eto. Gusto ko to. Eto na. Hindi pwede kasi pag gagawa ko ng cake, may hati siya sa gitna, di ba? Pag mag-roll ako ng fondant. Price lang siya. Mas mahal pang upuan nito eh. Kaya ka pala dito nagtagal eh. Ganda ng ngiti oh. Ayun yun ay. Ikano yan? Samang. Ito na lang. Para sakto may paglagyan ako ng ano. Yung aking printer. 2 printer. Laptop. Nagano si Raiden sa akin kaya nasan. Watashi mo. Yun, deja. Niyo, katagiri yun. Dore. Kore, katagiri yun. Samang. Ito lang. Samang syempre. Plus, Sanseng, delivery. Pwede pa sa mga ano niya pala eh. Mga kukurantong eh. Samang dito, mahal naman. Bawal nga maingay, maglalagay. Side table.
が落ちるよ。これ24,000. Kasama yung mga bedsheet saka ano. Hindi, 3,900. Wala na tayong salas, puro kwarto na. Wala na tayong salas, puro kwarto na. Dore. Barbie. Naliligaw kami. また迷子した場所 Laki kasi. 場 Tapos 所が paikot-ikot siya. 場所わかんない Jado ko. Patay tayo sa daddy mo. Kara ka na ata. Kanina pa kami ikot ng ikot. Ito na yata. 出口がないめんどくさいあ出口だ Asa? Dito ko ka na. Naligaw kami. Hindi ko makontak yung isa dahil wala siyang yung cellphone niya nawawala. バイオって言われこっち Pwede. Yata. でも広すぎよ Pero sige te, may gana chat te. 見て広いよ家はこんなぐらいぞ Ito na. 何しないで